What? Hi guys! Welcome back to my channel. So today is gagawa tayo ng chocolate truffles. Guys, we have two ingredients which is Alaska Condensed and Milo. So guys, ang una natin gagawin is pakukulaan natin yung condensed milk. So guys, pag kumukulo na siya, dapat pag nakita nyo yung mga bubbles is i-stop nyo na yung pagpapakulo. So ayan guys, bubuksan ko na siya. So guys, ilalagay ko na siya. Ayan. So, ilalagay na natin siya dito sa ating lagayan. So guys, ilalagay na natin yung Milo. Ayan. Ayan siya dito. Gamit itong strainer natin. So guys, ilalagay ko na yung Milo. So guys, ayan na siya. So guys, haluin lang natin siya. So guys, haluin ko pa rin to hanggang sa ma-mix na siyang maigi. Ayan. So guys, meron na tayong lagayan. Then lalagyan natin siya nito. Ayan. Lalagyan ko na siya muna nito. Para hindi didikit yung chocolate dun sa mismo pinakalagayan. So guys, yung minix natin condensed and Milo is ilalagay na natin sa ating lagayan. And which is dyan. Okay ko na siya. Tigas. Tingnan natin to sa ibabaw. Ulit. Bago natin siya ilagay sa refrigerator. Pumupulupot siya.
Yes! So guys, ilalagay ko na siya sa refrigerator. So, hihintayin natin ang 2 hours bago ko siya kunin. So, pwede na natin siya makain.